Sabi na sila ng ubos ko, eh... Yung chismis nga yung... Makati ko palambutin ang pata at yung beans. Ayan po. Bukas pa ko kayo tulutuin. Mapalambutin ko lang ngayon. Po ngayon ay mag-isa ng bituelas. So, ito. Unang step natin. Pinag-ulit ko na yung pan. Kawali. Tapos lalagyan ko na po ng mantika para sa pangkisa. Painit po natin ng konti. Kung mainit na po yung mantika, ilagay ko na po yung bawang. Ayan po. Tapos sunod natin ang sibuyas. Ayan. Ayan po. Pagigisa natin ito, hinahayaan lang natin yung bituelas sa kapata na kumukulo. Pagka nag-brown na po ng konti, isunod natin ang kamatis. Ayan. At isa po natin, halo-haloin po muna natin hanggang natin durog. Haloin lang natin hanggang natin madurog ang kamatis bago natin ihalo doon sa kumukulong bituelas. Ito po ang pata at saka bituelas. Durog na po yung beans, tapos malambot na po yung baka ng pata. So, hinalo ko na po yung ginisang bawang sibuyas sa kamatis dito. Tapos timplahan ko po fish sauce po ang pang-timpla ko, pang-asin ko para patis. Okay na po yung timpla. Lagyan natin ng paminta. Ayun. Ayun. Habang kumukulo, ilagay na natin ang daon ng kalabasa. Tapos isunod natin ang daon ng sili. So, madaling maluto ito. Yan. Lagay ko ng daon ng sili. Tapos saka ko takpan. Patayin tapos takpan para hindi po siya ma-overcook. Yan. Ilubog ko lang. Tapos patayin ko, takpan at mamaya finished product. Yan, pampabata. Ayan, plus saka yan, sarap.